March 1, year 2000, alas 8 ng umaga. Pinasok ng mga kapulisan ang tahanan ng mag-live-in partner na John Price at Catherine Knight. Nakatanggap sila ng tawag mula sa mga kapitbahay ng mga ito na umano'y may hindi tamang nangyayari sa loob ng bahay. Pagdating nila sa lugar, napansin agad nila ang animoy dugong dumaloy palabas sa ilalim ng pintuan. Walang ano-ano'y, pwersahan nila itong pinasok. Pagbukas ng pinto, tumambad sa kanila ang eksenang walang sinuman ang mag-aasam na makakita. Nagkalat ang dugo sa paligid. Napakalansa ng amoy. Sa gilid ng pinto, nakasabit ang animoy balat ng tao. Isinabit ito sa isang hook. Pagdating nila sa kusina ng bahay, nakita nila sa lamesa ang 2 bowl na may lamang sinabawang karne. Mukhang masarap ito kung titignan. Kumpleto sa sahog at may gravy pa sa gilid. Nilapitan nila ang kasirolang nakasalang pa sa lutuan. Mainit-init pa ito at nang kanila itong buksan, nakita nila ang ulo ng isang lalaki. Pinapakuluan na parang bulalo. Sino ang kawawang biktima? Sino ang salarin at paano niya nagawa ang napakagrabing krimen na nagpagulantang sa Australia at sa buong mundo? Panoorin hanggang sa huli ang videong ito. Sabay-sabay nating alamin ang katotohanan tungkol sa kasong ito. Catherine Mary Knight. Ang pangalang dapat mong tandaan dahil ang kwentong ito ay iikot lang sa buhay ng babaeng ito. Isinilang at lumaki sa isang magulo at di kanais-nais na pamilya. Ang kanyang inang si Barbara Rogan ay nagtaksil sa kanyang unang asawa. Ang lalaking ipinalit niya ay ang katrabaho at best friend pa mismo ng kanyang asawa. Ito ay si Ken Knight. Nagkaanak ng 4 si Barbara kay Ken. Isa na nga dito si Catherine Knight. Hindi naging mabuting impluwensya ang kanyang mga magulang para kay Catherine. Napakalasenggero ng kanyang ama at lagi pa nitong sinasaktan ang kanyang ina. Madalas ring nasasaksihan ni Catherine ang bayolenteng paraan ng pagsasalo sa kama ng kanyang mga magulang. Pinipilit ng kanyang amang ipagawa ito sa kanyang ina, halos 10 beses sa isang araw. May mga panahon rin na maging si Catherine ay nakaranas ng pagsasamantala mula sa kanyang sariling pamilya. Ang lahat ng ito ang naging basihan kung paano nahubog ang pagkatao ni Catherine. Sa murang edad pa lang, mapapansin na ang kaibahan sa kanyang pag-uugali. Nang siya ay tumuntong sa high school, madalas siyang mapag-isa at walang kaibigan. Kilala rin siya bilang isang bully at inaapi ang mga batang mas maliit pa sa kanya. May pagkakataon pa ngang may inatake siyang batang lalaki gamit ang isang patalim. Minsan na rin siyang nasaktan ng isa sa kanyang mga guro bilang self-defense dahil tinangka rin niya itong atakihin. Hirap siyang kontrolin ang kanyang emosyon kapag siya ay sinusumpong. Napagdesisyonan niyang huminto sa pag-aaral sa edad na 15 kahit hindi pa siya gaano marunong magsulat at magbasa. Nagtrabaho siya bilang cutter sa isang factory ng tela. Nagtagal siya dito ng 12 months. Pagkatapos ay umalis para mag-apply sa trabaho na ayon sa kanya ay pinapangarap niya. Ito ang pagiging butcher o tagakatay ng hayop. Kapansin-pansin ang kakaibang pagkahilig ni Catherine sa mga kutsilyo. Makikita rin ang skills at galing niya sa paggamit ng mga ito. Dahil dito, agad siyang na-promote at nabigyan ng sariling set ng butcher knife. Sa bahay, itinatabi niya sa pagtulog ang mga kutsilyo. Parang obsessed na siya sa mga ito. Lumipas ang ilang taon, nakilala ni Catherine si David Kellett, isa sa kanyang mga katrabaho. Nagkamabutihan ang dalawa at nagpakasal noong 1973. Sa araw ng kanilang kasal, kinausap ng ina ni Catherine si Kellett. Binigyan niya ito ng isang nakakatakot na babala. Mag-iingat ka sa asawa mo. Bantayan mong maigi ang iyong sarili dahil papatayin ka niyan. Huwag na huwag kang magkakamali. Subukan mong lokohin at paglaruan siya at tiyak na katapusan mo na. Napatawa si David pero sinabi ng matanda na hindi siya nagbibiro. Tandaan, nagmula ang mga salitang ito sa nanay mismo ni Catherine. Sabi pa niya na kaya itong gawin ng kanyang anak dahil may topak ito. Hindi nga ito nagkamali dahil sa gabi mismo ng kanilang honeymoon, tinangkang sakali ni Catherine si Kellett. Ang dahilan,
Nagalit ito dahil natulog si Kellett pagkatapos ng pangatlong round ng kanilang pagsasalo sa kama. Kulang pa ito sa kanya. Naging masalimuot ang buhay ni Kellett sa kamay ni Catherine. Kahit nabuntis na ito sa kanilang unang anak, napaka-violente pa rin ito. Minsan niyang hinampas ng kawali sa ulo si Kellett dahil late ang kanyang pag-uwi. Nagresulta ito ng pagkakaroon ng basag sa bungo ni Kellett. Nais kasuhan ng mga pulis si Catherine, pero nagmakaawa ito sa asawa para wag ituloy ang kaso. Lumipas ang ilang taon, tuluyan na siyang iniwan ni Kellett. Taong 1986, nakilala naman ni Catherine si David Saunders. Nagkaanak ang dalawa ng isang babae, pero hindi pa rin naging maganda ang kanilang pagsasama. May pagkakataon pa nga na kinuha ni Catherine ang kanilang alagang puta at ginilita ng leeg sa harap ni David, kasabay ng pagbabanta na ito ang sasapitin niya kapag naisip niyang mambabae. Hinampas niya rin ito sa ulo at hinimatay. Dahil dito, tumakas si David papalayo at nagtago. Sinubukan siyang hanapin ni Catherine pero hindi na ito nagpakita pa. Sunod niyang naging karelasyon si John Chillingworth. Dati niya itong katrabaho. Nabuntis si Catherine at nagsilang ng anak na lalaki. Tumagal lang ng 3 taon ang kanilang pagsasama. Dahil iniwan ni Catherine si John, sumama siya sa lalaking kanyang ka-affair. Ito ay si John Price, ang lalaking kanyang huling nakarelasyon. Si Price ay may 3 anak sa kanyang unang asawa. Tanggap rin niya ang mga anak ni Catherine. Alam niya ang masamang ugali ni Catherine at tanggap niya ito. Maliban sa kunting pag-aaway, naging maganda ang pagsasama ng dalawa. Gustong-gusto ng mga anak ni Price si Catherine dahil mabait ito sa kanila. Nagsimulang magbago ang lahat nang inaya ni Catherine si Price na magpakasal pero tumanggi ito. Mula noon, naging madalas na ang pag-aaway ng dalawa. Lumabas na rin ang pagiging violente ni Catherine. February 2000, tinangkang saksakin ni Catherine sa dibdib si Price. Dahil dito, pinalayas niya si Catherine at nag-file ng restraining order para mailayo ito sa kanyang mga anak. February 29, 2000, sinabihan ni Price ang kanyang mga katrabaho na kung sakaling hindi siya makapasok kinabukasan, malamang ay tinapos na siya ni Catherine. Kinumbinsi si Price ng kanyang mga katrabaho na huwag na munang umuwi sa bahay. Pero natatakot si Price na baka may masamang nangyari sa kanyang mga anak kung hindi niya ito sasamahan. Kinagabihan, umuwi si Price sa kanilang bahay. Pinarada niya ang kanyang sasakyan sa bakuran ng kanilang kapitbahay. Pumasok siya sa loob at nadiskubring wala ang kanyang mga anak. Nag-sleep over ang mga ito sa bahay ng kanilang kaibigan. Wala rin si Catherine sa bahay. Alas 11 ng gabi, pumasok siya sa kwarto at natulog. Ilang sandali pa, dumating si Catherine. Umupo siya sa sala at nanood ng TV ng ilang minuto. Pagkatapos ay naligo at pumasok sa kwarto. Ginising niya si Price at inayang makipagtalik. Sa huling pagkakataon ay pinagsaluhan nila ang pag-ibig. Pagkatapos nun, agad na nakatulog si Price. Nakaupo lang si Catherine at nakatitig sa kanya. Ilang sandali pa, kumuha si Catherine ng kutsilyo at inundayan ng saksak si Price. Nagtangka itong tumakbo, ngunit hinabol siya ni Catherine. 37 saksak ang natamo ni Price sa buong katawan. Kahit wala ng buhay, hindi pa rin nakontento si Catherine. Tinanggalan niya ng balat ang asawa at sinabit sa pinto gamit ang isang hook. Pinagputol-putol niya ang katawan nito at sinimulang lutuin. Kinabukasan, nag-alala ang kapitbahay ni Price dahil mag-aalas 6 na at hindi pa nito nakukuha ang sasakyan sa kanilang bakuran. Pumunta rin ang isang katrabaho ni Price dahil hindi ito nakapasok. Nang lumapit sila sa bahay, napansin nila ang mga dugong nagkalat. Agad silang tumawag ng pulis at sa pilitang binuksan ang bahay. Dito na nila nasaksihan ang nakakapangilabot na tanawin sa loob. Nakita nila si Catherine sa kwarto. Walang malay at tila tinangkang tapusin ang sariling buhay sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming pills. Nakahain sa lamesa ang 2 bowl na sinabawang karne. Katawan ito ni Price. May nakalagay na note ang bawat isa sa mga ito. Nakasulat ang mga pangalan ng anak ni Price. Inihanda ang ulam para sa kanila. Sa likod ng bahay ay may nakita ring itinapong putahe ng ulam. Pinapalagay na tinangka itong kainin ni Catherine
pero hindi kinaya. Napag-alaman na si Catherine ay may borderline personality disorder. Nang tanungin kung bakit niya nagawa ang krimen, sinabi niyang wala siyang maalala sa mga nangyari ng gabing iyon. Ganun pa man, hinatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo at walang tsansang magawaran ng parol. Siya ang kauna-unahang babae sa kasaysayan ng Australia na nakatanggap ng ganito katinding parusa.